siguro mag-aral na tayo ng banal na salita ng Diyos. Let's open our Bible in the book of 2 Peter, chapter 1. Let us read verse 3 and verse 4. Hindi rin natin na welcome yung dalawa kasama ni Brother Dons. Magandang umaga sa inyo, mga anak, mga kapatid. Sana ay ma-enjoy nyo ang presence ng Lord. Let's read 2 Peter chapter 1, verse 3 and verse 4. Emil? Lamang ipinagkaloob sa atin ng kanyang banal na kapangyarihan ang lahat ng mga bagay na nauukol sa kabuhayan at sa kabanalan sa pamamagitan ng pagkakilala sa Kanya na tumawag sa atin sa pamamagitan ng Kanyang sariling kaluwalhatian at kagalingan. Verse 4. Na dahil dito ay ipinagkaloob niya sa atin ang Kanyang mahahalaga at napakadakilang pangako upang sa pamamagitan ng mga ito ay makabahagi kayo sa kabanalang mula sa Diyos, yamang nakatanan sa kabulukang nasa sanglibutan dahil sa masamang pita. Pagpalain tayo ng Diyos, mga kapatid, please be seated. God bless you, brethren. Amen. At sana po ay mag-enjoy tayo sa presence ng Lord. Nais kong mag-share o mangaral sa isang aralin. Pamamagatan po natin itong the nature of God. Okay? The nature of God. Babasahin ko uli ito mga kapatid sa wikang Ingles sa salin po ng Weymouth New Testament. Ang sabi ng Bible dito, seeing that His divine power has given us all things that are needful for life and godliness through our knowledge of Him who has appealed to us by His own glorious perfection. Verse 4, it is by means of this that He has granted us His precious and wondrous promises, in order that through them you may one and all become sharers, maging kabahagi tayo, sharers in the very natures of God. Tayo po'y magkaroon ng bahagi. Saan? Sa kalikasan ng Diyos. Sharers in the very natures of God, having completely escaped the corruption which exists in the world through earthly craving. Praise God. Now let's talk about the nature of God. Yaman din lamang ito ang tema o title ng ating pag-usapan. Ayon sa Biblia, mga kapatid, ang Diyos ay maraming mga kalikasan na nakatala at mababasa natin sa banal na sulat. Ang kalikasan ay siyang katutubong katagian ng Diyos. When we say nature, it speaks about behavior, character, or personality. When we talk about God's nature, lampas pa ito mga kapatid, praise God, sa salita o sa word na pwede po natin i-address sa Diyos. Halimbawa, sasabihin natin, ang Diyos ay mabuti. Higit pa po ang Diyos sa salitang mabuti, mga kapatid. Kaya lamang, dahil yung ating salita ay limitado, nagkakasya na lamang tayo doon sa salitang ang Diyos ay mabuti. But we know, deep in our heart, that God is more than that. Alam natin na ang Diyos ay higit pa sa salitang mabuti. Sabi nga po ng awitin natin, He is more than enough. Now, babasahin natin mga kapatid sa banal na kasulatan ang ilan sa mga katangian o kalikasan ng Diyos. Halimbawa,
Mababasa natin sa Bible, God is love. Let us read Jeremiah chapter 33, verse 3. Kindly. Ang Panginoon ay napakita ng una sa akin Amen. na nagsasabi, Oo. Oo, inibig kita ng walang hanggang pag-ibig, kaya't ako'y lumapit sa iyo na may kagandahang loob. Praise God. Ganito ipinakita, mga kapatid, ng Biblia kung paano umibig ang Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay walang hanggang pag-ibig. Sa tao, mga kapatid, wala pong forever. Pero sa Diyos meron. Sapagkat kapag ang Diyos ay umibig, umiibig siya ng walang hanggang pag-ibig. Inibig tayo ng Diyos, hindi dahil meron pong kakaiba tayong katangian o pambihirang kalikasan. No! Sabi ng Bible, inibig tayo ng Diyos sa kalagayan kung anong meron tayo. The word of the Lord has said, He loved us with an everlasting love. Walang kondisyon. Nung ibigin tayo ng Diyos, hindi siya naglagay ng kondisyon. Hindi sinabi ng Bible or sinabi ng Diyos, mamahalin kita kung mamahalin mo rin ako. Hindi ganon ang pag-ibig ng Diyos. Kaya nga minsan, ang dakilang pag-ibig na ito ng Diyos ay nasasalaula o inaabuso ng tao. I think yun ang tamang salita. Inaabuso ng tao ang pag-ibig ng Diyos. Umalis ka, balikan mo. Balikan mo, umalis ka. Still, ang Diyos ay nananatili sa kanyang pag-ibig. And you know what? Kahit hindi mo siya mahalin, mamahalin ka pa rin ng Diyos. Walang kondisyon, mga kapatid. Hindi siya naglagay, mga kapatid, ng ilang mga kondisyones kapalit ng pag-ibig na iniaalay niya sa atin. No, ang pag-ibig ng Diyos ay walang hanggang pag-ibig. Sabi nga ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 5, versikulo 8, kindly. Datapot ipinagtatagubili ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin Na nang tayo mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. nang tayo'y nasa kalagayan ito, makasalanan. Sabi ng banal na kasulatan, namatay si Kristo para sa atin. Hindi po hinintay ng Diyos na magpakabait ka muna bago siya mamatay para sa ating kasalanan. Hindi po. Yung iba nagiging alibay nila ito. Bago ko lumapit sa Diyos, magpapakabait muna ako. Naniniwala ko sa sinishare mo, brad. Kaya lamang, hindi ko kayang lumapit sa Diyos. Hindi ko kayang maglingkod sa Diyos. I feel unworthy. Ang tanong ay ito, kailan ba tayo magiging worthy? Kailan ba tayo magiging banal? Kailan ba tayo magiging matuwid? Hindi po mangyayari yun. Malibang paging banalin tayo ng Diyos. No one is worthy. Walang sino man ang magiging katanggap-tanggap sa Diyos. Malibang pinaging marapat lamang tayo ng Diyos. Everybody say Amen. Amen. Namatay si Kristo sa krus ng Kalbaryo sa kalalagayang tayo po'y marumi at makasalanan. Bakit po? Kailanman hindi tayo magiging matuwid malibang gawin tayong matuwid ng ating Panginoon. Another example, ang Diyos sa Bible, mababasa natin siya Diyos na maawain, mahabagin, merciful. Ephesians chapter 2, verse 4, kindly. Ngunit ang Diyos palibhas ay mayaman sa awa. Ang Diyos mayaman sa awa. And Dahil sa kanyang malaking pag-ibig na kanyang inibig sa atin. dahil sa kanyang malaking pag-ibig na kanyang inibig sa atin. Isa ito sa nature o kalikasan ng Diyos. Siya ay Diyos na maawain at mahabagin. Paano ipinakita ng Diyos ang kanyang habag o awa sa atin? Ang Biblia,
ay may maliwanag na deklarasyon, mga kapatid. Ang sabi ng banal na kasulatan, tayong lahat ay makasalanan. Nagkasala, walang matuwid, walang kahit isa. Kung ang gagamitin ng Diyos na sukatan ng pagtingin ay gaya ng sa pagtingin ng tao, tiyak, mga kapatid, wala talagang makakalapit sa Diyos. Why? Ang tao, likas na mapanghusga. Ang tao, likas na judgmental, mga kapatid. Suspect pa lang sa paningin ng tao'y killer na. Hindi ba, mga kapatid? Napagbintangan pa lang, hatol ka agad ng taong guilty yan. Ganun ang tao, mga kapatid. Sa kahabagan ng Diyos, isinantabi ng Diyos ang kautusan. Ulitin ko po, sa habag ng Diyos, itinabi niya ang kautusan at siya'y nahabag sa kanyang nilalang. Tinignan niya ang tao sa mata ng kaawaan. Bakit po? Sapagkat sa kautusan, sinasabi, ang bawat nagkasala ay mamamatay. Kung ang lahat ay nagkasala, lahat na ay dapat mamatay. Pero sa habag at sa awa ng Diyos, mga kapatid, tila isinantabi muna ng Diyos ang kautusan. Pagdatay, tingnan tayo ng Diyos sa mata ng kaawaan. Binigyan niya tayo ng ikalawang pagkakataon upang makalapit tayo sa kanyang presensya. Roma Kapitulo 11, ang talata po'y 31. Tingnan niyo po. Gayon din naman, Tatapag kung ating kilalanin ang ating sarili ay hindi tayo lahat. Gayon din naman ang mga ito ay naging mga masway ngayon upang sa pamamagitan ng habag ay pinagkaloob sa inyo, sila na may magkamit ngayon ng habag. See? Gayon din naman ang mga ito ay naging masuwayin ngayon upang sa pamamagitan ng habag na pinagkaloob sa inyo, sila na may magkamit ngayon ng habag. Ang perpektong halimbawa dito, mga kapatid, ay ang kagalingang tinamo nung taong may karamdaman o may sakit sa loob ng 38 taon. Alam natin yung istorya na yan. Isang lalaki, meron siyang karamdaman o sakit at ito'y tumagal ng 38 taon. Listen, nakita po ng Lord ang kaniyang kalagayan. Kung babasahin natin ang John chapter 5 verse 6, praise God, nang makita ni Jesus na siya'y nakahandusay. Nakita ng Lord yung kanyang kalulus-lulus na kalagayan. Matagal na siyang nahihirapan sa kanyang kondisyon. Would you imagine? 38 years munang daladala ang iyong sakit. Ang tanong ay, ano ba ang sakit ng lalaking ito? Kung babasahin natin ang verse 7, mga kapatid, ang lalaking ito'y impotent. Walang lakas ang kanyang mga paa upang maglakad. Kaya nga, ang hinihintay niya ay ang mga taong maaaring magbuhat sa kanya kapag ginalaw ng anghel ang tubig sa pool. Alam natin yung story. May paniniwala ang mga Hudyo na yung pool na yun, minsay bumababa ang anghel at ginagalaw ang tubig sa pool. At ang sino mang unang bumaba sa pool o doon sa tubig na yun, ang sino mang unang lulusong, sabi ng John chapter 5, siyang unang gagaling. Sa dami nila, first come, first serve. Yung unang lulusong, yun lang ang unang gagaling. Yung pangalawang lulusong, next year na. Wala nang kagalingan, una lang. Ang problema, mga kapatid, ay ito. Kapag ginalaw na ng anghel, kinalawkaw na ng anghel, yung tubig doon sa pool, ang problema ay yung lalaking ito, yung impotent man na ito, hindi siya makaparoon sa pool upang lumusong. Kung nandoon man siya, o kung makalusong man siya, ang sabi ng Bible, another step down before me
Meron ng naunang lumusong bago siya. Kaya siya tumagal ng 38 taon doon sa tahihintay sa anghel na gumalaw sa tubig at siya'y lulusong. Marahil gumagapang lang siya o kung hindi man inaasahan niya yung mga tao magbubuhat sa kanya para makalusong sa pool. Ito yung kanyang pag-asa. May taong magbubuhat sa kanya. Mga kapatid, ang nais kong ipakita sa inyo hindi yung kagalingan ng 38 taong may 38 taon ng taong may karamdaman, kundi yung habag at yung awa ng Diyos sa kanya. Yun ang gusto kong makita natin. Marami silang naroon. Ang iba'y mas malala pa ang sakit kesa sa kanya. Paano mo nasabi, Pastor? Ang sabi po mga kapatid ng Bible, may bulag na naroon. May pilay na naroon kung babasahin natin yung verse 3. At meron ding mga paralitikong nandoon. Samot-saring sakit, mga kapatid, ng mga tao ay naroon sa pool at pare-pareho sila ng intensyon. Makalusong sila, mga kapatid, sa pool after nagalawin ng anghel ang tubig. But God saw him and He had compassion on him. Ang tanong na ito, bakit siya? Hindi ba mas karapat-dapat yung bulag na pagalingin kesa sa kanya? Ang problema niya lang naman, hindi makalakad. Hindi ba mas karapat-dapat yung ibang may mas malalang sakit kaysa sa kanya? Lumapit si Kristo. Ang sabi ni Kristo, gusto mo bang gumaling? Di sinsanay ang tinanong ni Kristo yung bulag. At sinabi ni Kristo sa bulag, bulag, gusto mo bang gumaling? O di kaya, yung ibang may sakit na naroon, marahil may mga may ketong din yung ibang mga nandoon. O iba pang mga sakit. Pero bakit siya yung tinawag o tinanong ng Lord at sinabi ng Lord sa kanya, gusto mo bang gumaling? Listen. Ang biyaya po ng Diyos, hindi natin matawag. Sabi ng Romans chapter 9, verse 15. Let's read. Sapagkat sinabi niya kay Moises, ako'y maaawa sa aking kinaawaan at ako'y mahahabag sa aking kinahahabagan. Kita niyo yan, mga kapatid. Nahahabag ang Diyos sa kanyang kahabagan. Kaaawaan ng Diyos yung nais niyang kaawaan. Hindi pa ito ang punto na gusto kong dalhin sa inyo. Ang tanong, yung lalaking ito na kinahahabagan na ng Lord, wala namang pagkakilala sa Lord. Ni hindi niya nga nakilala, ni hindi niya nga na-recognize, mga kapatid, na itong Jesus na ito ay Diyos na nag-anyong tao. O di kaya Jesus na dakilang manggagawa. Nagtanungin siya ng Lord, gusto mo bang gumaling? Ang sagot niya ay hindi po oo o hindi man hindi. Ang sagot niya ay ito, wala po kasing tao na magbuhat sa akin upang ako'y ilusong sa pool. Ang faith niya, wala kay Jesus. Ang faith niya, nandun sa taong magbubuhat sa kanya. Pero, gusto kong makita ninyo, mga kapatid, na habag ang Diyos sa kanya. Yung habag po ng Diyos, hindi dahil may ginawa ka. Yung awa po ng Diyos, hindi dahil may espesyal tayong ginawa sa Diyos. Yung habag ng Diyos, mga kapatid, hindi dahil meron tayong extracurricular activity na ginawa para sa Diyos, kundi dahil nahabag lang ang Diyos sa iyo. Sabi po ng Bible sa verse 8, bagamat ang sagot ng lalaking ito'y iba doon sa tanong ni Kristo, sabi ng Lord, rise, take up thy bed, and walk. This is the mercy of God. Ito
siyang batayan ng Diyos sa pagtawag sa atin, habag at awa. Kaya ngayong salvation natin, hindi dahil may ginawa ka sa Diyos, naawa ang Diyos sa iyo. At hindi ko mako-question ang Diyos kung bakit kinahabagan ka niya at bakit tinawag niya tayo. Hindi natin pwedeng questionin ang Diyos, mga kapatid. Anong nakita niyo sa amin o sa akin o Diyos at ako'y tinawag mo? Basta isa lang ang alam mo sa Bible, naawa ang Diyos sa iyo at tinawag ka ng Diyos at walang question doon. Everybody say Amen. Kaya ngayon salvation mo, awa lang yun. Habag lang yun. Or regalo lang yun ng Diyos na hindi humihingi ng anumang kapalit. Everybody say Amen. What else? Praise God. Isa sa kalikasan pa ng Diyos ay ito. He is holy. 1 Peter chapter 1, 15 to 16 says, Ngunit yamang banal ang sa iyo'y tumawag, banal ang siyang tumawag sa atin. ay mga pagbanal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Verse 16, Sapagkat nasusulat, nakasulat, kayo'y mga pakabanal, sapagkat ako'y banal. nais ng Diyos ay ito. Tayo po'y mabuhay ng banal. Listen to me. Man can never be whole. We have no strength and power to live a holy life. Wala tayong kakayahan, mga kapatid, na mabuhay ng banal. Ngunit bakit sinasabi ng Diyos, kayo'y magpakabanal kung wala tayong kakayahan mabuhay ng banal? Bakit inaatasan tayo ng Diyos na magpakabanal gayong hindi natin kayang mabuhay ng banal? You know what? Because we are sinners by nature, sown under sin. Yung kalikasan po natin ay kalikasang makasalanan. Kaya ngayong bata, kahit hindi mo turuan gumawa ng masama, ikulong mo yung bata, mga kapatid, sa isang lugar. At lumaki siya, mga kapatid, kahit hindi mo turuan gumawa ng mali, gagawa ng mali. Bakit po kalikasan natin yun? Kalikasan natin itong makakasalanang kalikasan. By nature, we are sinners. Yung sinful nature na nananalaytay, mga kapatid, sa atin. Sabi nga po ni Apostol Pablo, Romans chapter 7, verse 19. Hallelujah. Sapagkat ang mabuti na aking ibig ay hindi ko ginagawa. Amen. Ngunit ang masama na hindi ko ibig ay siya kong ginagawa. For the good that I would, I do not. Yung mabuti, yung tama na gusto kong gawin, hindi ko magawa. But the evil, which I would not, pero yung masama na ayaw kong gawin, sabi ni Pablo, yun ang aking nagagawa. Yung nature, yung kalikasan mo, mga kapatid, ang siyang tumutulak sa'yo upang gawin yung mga bagay na hindi mo gusto. Tanong, paano tayo makapamumuhay ng banal kung ganyan ang kalalagayan natin? Ang sagot na ito, kailangan makatanggap tayo ng banal na Espiritu ng Diyos. And that's the only way para makapamuhay tayo ng may karangalan. 2 Peter chapter 1 verse 3 to 4, binasa natin ito kanina. Yamang ipinagkaloob sa atin ng kanyang banal na kapangyarihan. Pinagkaloob sa atin ng Diyos ang kanyang banal na kapangyarihan. Ulitin ko po, yung tinanggap mong Espiritu, hindi lamang basta Espiritu yan. Hindi yan basta tangs lang yan na nagsasalita ka ng mga wika. O hindi yan basta nanginginig ka lang, mga kapatid. Hindi yan ang power ng Holy Ghost. Ang kapangyarihan ng Holy Ghost ay hindi mo para i-explain ka lang. O di kaya'y magkakawag ka o magsalita tayo ng mga wika. Hindi yan, mga kapatid. That is the initial evidence na tinanggap mo ito. Pero ang power ng Holy Ghost ay ito. Binigay sa atin ang banal na kapangyarihan, tuloy,
lahat ng mga bagay na nauukol sa kabuhayan at sa kabanalan, tuloy, sa pamamagitan ng pagkakilala sa Kanya, na tumawag sa atin sa pamamagitan ng Kanyang sarili, kaluwalhatian at kagalingan. Verse 4, Na dahil dito, pinagkaloob niya sa atin ang Kanyang mahalaga at napakadakilang pangako. Ano po dahilan? Tuloy. upang sa pamamagitan ng mga ito Sa pamamagitan nito ay makabahagi kayo sa kabanalan mula sa Diyos. magkakaroon ka ng parte o ng bahagi sa Diyos na mabuhay ng banal. Hindi mo kaya mabuhay ng banal. Likas tayo ng makasalanan. Pero yung Espiritu ng Diyos, binigyan tayo ng bahagi para makapabuhay tayo ng banal. Naalala ko yung tinuro ng lecturer o preacher natin doon sa mga tatay. Sabi ng preacher, yung Holy Ghost na tinanggap ng bata, let's say 5 years old, at yung Holy Ghost na tinanggap ni Mother Alex, magkasinlaki ba yung Holy Ghost? Yung Holy Ghost na tinanggap ng 5 years old, nag-tanks, at yung Holy Ghost na tinanggap ni Mother Alex, magkasinlaking Holy Ghost ba? Yung Holy Ghost ba tinanggap ng bata ay Santo Niño? At yung Holy Ghost na tinanggap ni Mother Alex ay Black Nazarene? Na maliit sa kanya at malaki kay Mother Alex? No. The same Holy Ghost, the same power, yung tinanggap ng batang ito at ni Mother Alex. Yung Holy Ghost bang tinanggap natin tumatanda? Si Apo Rolly, yung halos pinaka-elder sa atin dito, praise God. Natanggap niyo po yung Holy Ghost, Apo Rolly, noong 19... Anong 19 niyo po natanggap yung Holy Ghost? Sa Saudi pa po, no? Mga 1994? Yung Holy Ghost ba na natanggap ni Apo Rolly noong 1984 at ngayon ay 2020 na, ang edad ba ng Holy Ghost ay 36? 36 na ba yung Holy Ghost na natanggap ninyo, Apo Rolly? At yung natanggap ngayon ng bagong Kristiyano, mga kapatid, bagong convert, kaka-convert nilang nakaraan napit na Holy Ghost, hindi mo sabihin, isang buwan pa lang yung Holy Ghost niya. At kay Apo Rolly naman, mga kapatid, ay 34 years na, or 36 years na. No, yung Holy Ghost, hindi tumatanda. Laging bago, laging sariwa. At yung Holy Ghost na yan kung tumutulong para mabuhay tayo ng banal. Amen. Hindi natin kayang mabuhay ng banal sa ganang ating sarili, malibang tulungan tayo ng banal na Espiritu ng Diyos. Kaya nga kung gusto mong gumawa ng kasalanan, dahil yung Holy Ghost na nanahan sa iyo, ikukumbing ka ng Holy Ghost at sasabihin ng Holy Ghost, mali ang ginagawa mo na yan. Mali yan. Tutulungan ka ng Holy Ghost. Sabi ng aklat ng 1:14-26, siya ang magpapaalala sa iyo ng lahat ng bagay na kanyang sinabi. Kaya nga, hindi ka maliligtas kung wala kang banal na Espiritu ng Diyos. Everybody say, Amen. Ito ang totoo. Kaya hindi makapabuhay ang iba ng may kabanalan. May mga iglesia walang holiness, mga kapatid, dahil hindi nila tunay na natanggap yung Holy Ghost. And that's the truth. Kasi nga yung Holy Ghost, ang siyang magtutulak sa iyo para mabuhay ka ng banal. Ang kabanalan, hindi po sa damit lang. Hindi po. Ang kabanalan, hindi yung mahaba yung palda. Ang kabanalan, hindi yung mahaba yung buhok. Maliit na parte lang yan ng kabanalan. Ang kabanalan ay totally pagbabago ng buhay. Kabanalan sa harap ng Diyos, kabanalan sa harap ng ating
kapwa-tao. The Spirit of the Lord will push you and help you to live holy before men and before God. Kaya hindi ka mahirapan. Yung totoong pinuspos ng Espiritu ng Diyos, hindi mahihirapan sumunod sa Diyos. Why? May katulong ka upang makapaglingkod ka ng marapat sa Diyos. Hindi hadlang ang lahat dahil may aagapay na sa iyo ang banal na Espiritu ng Diyos. Ang nature na ito ng Diyos na banal. Yung kalikasan niyang banal. Nais ng Diyos. Mabuhay din tayo ng banal. Tulad. God wants us to be holy. Like Him. Hindi ba may kasabihan tayo? Like Father. Like Son. Sabi ng John chapter 3, 1 John, we shall be like Him. Magiging kagaya tayo ng Diyos. Marami pang kalikasan natures ang Lord sa Bible na mababasa natin. Our God is faithful. Our God is wonderful. Our God is all-powerful God. He is a righteous God. At marami pang ibang mga kalikasan o katangian ng Diyos. Ang kapantay ng lahat, mga kapatid, or kapantay ng lahat ng kalikasan ito ng Diyos ay ito. Huwag natin kalimutan. Alam natin ang Diyos ay mabuti. Pero, yung Diyos na mabuti at matuwid, gusto ko pong maunawaan natin, kaakibat nito, ang Diyos ay mabagsik din naman. Kung ang Diyos ay righteous God, righteous Judge, sa kanyang kabutihan, sobrang buti ng Diyos. Sa kanyang kabaitan, sobrang bait ng Diyos. Sa kanyang kadakilaan, sobrang dakila ng Diyos. Wala ka ng ibang masasabi pa. Sobra-sobra ang Diyos. Gusto ko rin sabihin sa inyo, sa kabilang bahagi naman, kung ang Diyos ay sobrang magmahal, ang Diyos sobrang din magaling. Pantay kasi yan eh. Ang Diyos ay fair, righteous judge. When we say righteous, hindi po nakahiling, hindi po paling, kundi matuwid. Kung ang Diyos sobrang magmahal, ang Diyos sobrang din magaling. Kung ang Diyos, mga kapatid, ay sobrang bibig, ang Diyos ay mabagsik din. Let's read. Roma, Kapitulo 11, 22. Masdan mo nga ang kabutihan. Masdan mo nga ang kabutihan. At ang kabagsikan ng Diyos. Kabagsikan ng Diyos. Ang Diyos ay mabuti. Walang question doon. Pero wag natin kalimutan, mabagsik din naman ang Diyos. Kanino at saan? The Lord. Ang kabagsikan ay sa nakahulog. Ang kabagsikan ay doon sa mga nahuhulog at tatapot ang kabutihan ng Diyos ay sa iyo. Ngunit ang kabutihan naman ng Diyos ay sa iyo kung mamamalagi ka sa kanyang kabutihan, sa ibang paraan ay ikaw naman ay puputulin. Ang Diyos ay mabuti sa mga nananatili. Ngunit doon sa mga aayaw at tatalikod, ang Diyos na may mabagsik na Diyos. Listen to me. Ang impyerno hindi mo para sa atin yan. Ginawa, nilikha ng Diyos ang impyerno, hindi para sa tao. Hindi tayo masali doon. Ngunit ang tanong, bakit may mga taong itatapos sa impyerno? Bakit? Kung ang Diyos mabuting Diyos, bakit may mga taong mapupunta ng impyerno? Sapagkat ang Diyos ay mabagsik din ng bagay. At ang impyerno ay walang katapusan. Walang hanggang kaparusahan. Sinasabi ng aklat ng Mateo 25:41,
Kung magkagayoy sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, Amen. magsilayo kayo sa akin, Lumayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa, sinumpa. at pasapoy na walang hanggan na inihanda sa dyablo at sa kanyang mga anghel. Hindi para sa atin yun. Pero mapupunta tayo doon kapag hindi tayo nanatili sa paglilingkod sa Diyos. You know what? Ayaw ng Diyos, mapunta tayo ng impyerno. Pero kahit ayaw ng Diyos, kung ayaw mo namang sumunod at maglingkod sa Diyos, mapupunta tayo ng impyerno. Alam niyo mga kapatid, nabasa ko sa Bible, na I believe nabasa na dito. Ang mas nakakatakot na ito, yung mananampalataya ka na hiwalay ka. Mas terrible yun, mas mabagsik yun, mas malagim ang kasasakitan niya mo. Sabi nga ng Bible, sana hindi ka na nakakilala. Mas mabagsik, mga kapatid. 2 Peter chapter 2, 20 to 21, sapagkat kung pagkatapos na sila'y makatakas sa mga pagkahawa sa sanglibutan, nakatakas na sila sa sanglibutan, tuloy. Sa pamamagitan ng pagkakilala sa Panginoon at tagapagligtas. Dahil nakilala na nila ang Panginoong Kristo tagapagligtas, then ay muling mahaluluhan at paday niyon ay lalong sumasama ang huling kalagayan nila kaysa ng una. At pagdakay na ibalik sila sa sanglibutan, ang huling kalagayan nila ay mas malala pa kaysa sa una. 21. Sapagkat magaling pa sa kanila ang hindi nakakilala ng daan ng katuwiran. Amen. Kaysa pagkatapos na makakilala ito, ay tumalikod sa banal na utos na ibinigay sa kanila. See, mas malagim yun. Kaya nga, manabili tayo sa Diyos, mga kapatid, sa kanyang presensya. Ulitin ko, yung salvation o kaligtasan na tinanggap mo yun, awa ng Diyos. Habang ng Diyos. Praise God. Kabaitan ng Diyos sa buhay natin. Dalangin ko, sana po, makapanatili tayo hanggang sa huling hininga ng ating buhay. Huwag tayo sanang bumitaw. Maglingkod sa Diyos. Lagi kong sinasabi, konting panahon na lang naman, tinisin na namin. Sandaling panahon na lang naman at babalik na yung Lord. Pagtsagaan na natin mga. Maaring hindi ko maaalis minsan sa buhay ng isang tao, ninyo, mananampalataya. Minsan panghinaan tayo ng loob sa pananampalataya. Pero, lagi natin isipin, yung kaligtasan ito'y habag lang ng Diyos at hindi tayo karapat-dapat sa habag. Maghawakan tayo, mga kapatid, sa kanyang salita, manatili tayo sa kanyang presensya. He is coming very, very soon. Shall we all stand? Hallelujah. Maranatha, meaning the Lord is coming very soon. At ito ang gawin niyong pang-aliw. Ito ang gawin niyong pampalakas, sabi ni Apostol Pablo, sa lahat ng mananampalataya. Lagi niyong sabihin, malapit na siya bumalik. Have mercy, Jesus. Have mercy on us. Have mercy on me. Have mercy on us. Sa bawat sandali ay sasabihin ko, aking lakas
pag-asa ko ay Kristo yan. Ang liwala ko sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas. Pag-asa ko ay Kristo Amen.
sa awa, sa habag, sa dakilang pag-ibig. Salamat po sa pagliligtas. Salamat sa mga salita mo. Salamat sa banal mong Espiritu